So yun. Magandang gabi mga master, mga kapotpot. Kasulukuyan tayo nandito ngayon sa Batcave at kami naghahanda na sa aming gagawing paglalakbay mula rito sa Batcave papuntang punta ba sir? Baler. Baler. Kasama natin si Mekaniko Martillo. Good morning, Master Ronnie. Good morning, Chelsea. Good morning, Master. Good morning, gabi. Time check, 9:30 na gabi. Ayun, no. Kaya lang, makita pala, no. Lamang ang Golden State. Golden State. Pinapanood natin kasi baka manalo dito. Oh. Yung Dallas. Baka manalo yung Dallas sa replay At si Master Ian. You know. Good morning. Mga Master. Yan. Pantok. Kaya handa na kami. Ako nakahanda na. Pati yung mga bike na nakaano pa. Nakasampa pa dun sa ano ni Doc. So paano itinerary natin, Doc? Rekta na dun. Rekta na. First stop natin saan? Kabantuan. Hindi. 60 kilometers sa Gapan. Pwede, kapan. Gapan tayo, di ba? Palagi naman. Lagi naman. Kaya nga, sa Gapan. Sa may 7-Eleven. Doon. Bago mag Gusto mo yung dungkit siya. oh, yan. Ayan. Kita-kita tayo mga master sa Baler. Pero bababa pa namin yung mga bike nila. Si Doc talaga bakal boy Hindi ko Lupit. alam sa baka kanina eh. Baka kalawangin. Grabe traffic, no? Papunta ngayon. Ilan nga mga kaibigan. Yun ang masarap. Abangan nyo. Nagsasurf si Sir Ronnie. Magdo-drone ka Papadaan na ka ng drone habang nagsasurf ka. habang nagsasurfing. Isang puwan lang mo. Third pala. Ayun, mga master. Kita-kita tayo doon. Sa Baler. Gamit ni Charles. Bakal. Bakal. Ganyan kalawang na ano. Ayos eh. Patetalo ka. Oh my God! Kay Doc, naiiri si Christian sa pagbuhat. Wait, see! Bakal din. Kay Sir Ian, Carbon. carbon. Kay Christian, carbon din. Dalawang carbon. Yung sa akin, yung ginamit ko ng North Loop tsaka ng Laguna Loop. Bigay ng Trinks. Wala akong masabi. Ang lupit. Puro carbon ang katapat nito Ito ano lang, full stock na Torney group set. Pero malupit. Nakapag North Loop na, Laguna Loop. Tapos marami na rin narating. Lupit yan. Ang pinagbabawal na technique. So, yan. Gabayan nawa kami ni Lord sa aming paglalakbay. Kami ay lalarga na. Yun. Mula rito sa Batcave, ilang minuto na lang. Welding machine. Welding yung bike machine. 10 PM kami lalarga para medyo maaga-aga kami makarating sa Baler. Okay, Charles. Okay, Doc. Okay, Master Christian ulit. Si Robin. Wala si Blackie. Yun. Ayan ang mga bantay ko dito. Pero yan, ano pa, nag-i-emote. Nag-i-emote yun. Kakabit na sila ng kanilang mga gamit. Ako nakaayos na, okay na ako. Yan, ready na. So let's go. Kabit na lang ng helmet, na lang ng helmet.
Nag-emoji yun. Kaya naisip nito. Yun na nga mga master. Nag-ride out kami mula sa Batcave at sa lukuyan ay nandito kami ngayon sa bayan ng Ginto, Bulacan. Ayan. Sila Master Ian, Doc Charles. Ayan ang munisipyo ng Giginto, bahay pamahalaan ng bayan ng Giginto. Maulan kanina, buti ngayon tumila yung ulan, no? Nakakabiyahe kami ng maganda-ganda ngayon. Umalis kami sa Batcave siguro mga 10:15 na. So yan, sana maging maayos at ligtas kami sa aming paglalakbay. Diniling namin kay Lord na gabayan kaming muli sa aming ligtas na pagpadyak mula rito sa Bulacan papuntang Baler, Aurora. Medyo malayo-layo ito pero yakan naman. Ayun mga master, first stop open namin siguro sa Gapan na ulit, yung sa pinag-stopan namin nung nag-ano kami, North Loop. Ayan, kita-kita doon mga master. Okay, welcome to Nueva Ecija. Welcome to Nueva Ecija. Japan City. Japan City. High trip lang muna ako dito sa lumang tagpuan sa lumang Gapan. High trip lang ako. Ayan. Ay, patay na ilaw pala, no? Ito yung tagpuan sa lumang Gapan. Kaya lang patay na pala yung ilaw, no? Ganyan eh. Dito yun yung yun, first stop open namin muli dito sa may 7-Eleven Gapan City. Kulang 60 kilometers yung travel namin. Dito muna kami magpapahinga ng konti, water break. Bumili si Ian si Christian ng isang absolute water 4 liters. Yan ang paghahati-hatihan namin. Yun naman yun, sabit niya. Yun nga pala ang gamit ko, yung drinks, Magis. Yung ginamit ko sa North Loop. Ito yung kay Charles, yung kanyang bakal bikes. Ito yung kay Master Ian, kay Doc, kalboys dito si Doc eh. Kay Christian, dala rin niya ng North Loop kami. So naka 60 kilometers na kami buhat sa Batcave. 150 kilometers pa ang aming tatakbuhin. Mga ano siguro, mga 12:40 na siguro ang oras. So konting pahinga lang muli kami dito mga master, tapos ride out na kami ulit. Pahinga na namin na to, susunod ay Kabanatuan na. Maganda naman yung naging takbo namin, yung pacing namin.
usual, practice namin si Christian. Nakasabay kami nila Doc, ay ni Master Ian, ako, saka si Charles. Doc medyo nag-reserva ng lakas yan. Malate lang ng konting oras. Pahinga lang mga master. As usual, magaling ako, libre pa rin ako, wala pa rin gastos. Kami. Pahinga muna. Sir Ian, tutulog pa. Ayun. Tasa kami magpahinga. Ride out na kami. Wala rito sa 7-Eleven Japan. Next stopover namin is Talavera na. 40 kilometers mula rito. Doon kami medyo mag-power nap. Okay. Let's go mga master. Dito mga master, mahaba pa yung aahon namin. Master Ian, mahaba pa. Tanaw, Purok 7. Ayan, welcome to Tanaw. Medyo mahaba pa yung aahon namin. Good morning, madam. Master natin. Hi po. Hi guys. Shoutout po sa CCC. Ang patay yan. Ayan. Hinay-hinay lang. Pahinga lang saglit. Welcome to Pantabang Dam. Ano? Yan mga master, yung pang-aahuli namin, ang taas. Dagan. Hababan tong ahon na to. Pero napakasarap tumaan dito. Nakaahon din. Ay, salamat. At magandang tanawin na rin ang bubungad sa atin. Uhuy. Thank you. Ito na po ang Pantabangan Dam. Ayun na. Ayun si Master. Magandang umaga po, sir. Kita nyo naman, oh. Hoy, Naiya Pantabangan Lake Resort and Hotel. Yun. Yan ang Pantabangan, oh. Woohoo! Ay, naku, master, oh. Ang ganda. Sa kabila dito naman yung spillway.
pa rin. Pero konti lang to, kapraso na lang. Ayan, kaya na yan. Yun! Nakalabas din ng main road mula sa Pantabangan Dam. Dapat baka magagaling. Ayan, yun. Pakakaliwa kami ngayon. Doon sa Sir Ian eh. Papahinga. Pakaliwa tayo ngayon mga master. Welcome to Maria Aurora. Sa Maria Aurora na kami ngayon mga master. Ayan, tatawid ako dito nung tulay ng mahaba. Nakakalulang tulay ito. Tatawid kami dyan. Uy, eto na. Ay, walang tubig ngayon. Walang tubig ngayon mga master. Aba-abawan tubig. Tricycle. Mababaw ang tubig mga master. Pero dito sa kabila nakakalula yan eh. Ayun oh. Nakakalula yan. Oh, ganda. Ganda ng view mga master oh.
Ayun mga master, welcome to Sabang Beach, Baler. Ano? Welcome to Quezon Park. Dito sa Baler. Yan. Ito yung ano ni Manuel L. Quezon. At dito rin po natin matatagpuan yung Baler de Museo. Museo de Baler. Yan, ito. Kaya lang sarado pa sa mga oras na to. Yan. Baler, Museo de Baler. Ito lang pala yun. Kala ko tabing dagat yan. Hindi. Inigot na. Inigot na. Nangyari dito, daing bawal, oh. No smoking inside the room. Electric cooking is not allowed. Buti hindi ito pinagbawal matulog.
Pagka nahuli ka na tutulog, may penalty kang 500 oh. Pero dito lang po. Ano yun ba? Si ano? Eigenman? Ay, Siargao yun. Siargao ba? Siargao. Alam ko pero isa rin sila dito noon. Good morning! Welcome to Baler mga kapotpot. At naglalakad kami ngayon sa kalsada. Kasi wala sa beach, nandun yung beach sa kabila. Yan. Magbe-breakfast lang kami. At ito yung dalawang mamaw, si Doc at saka si Christian. Kami sa vlog. Doc, saka si Charles. Wala. Buong ride pa wala tayo sa vlog. Hindi mo kayo kasali sa kahit saan mga tatlo lang kami. Mga nakilala namin dito sa Baler. Mga lokal. Mga lokal. Mga lokal ng Baler. Ubad-ubad pa. Kagabi. Parang hindi maganda ang pagdala dito sa Baler ngayon, overcrowded, no? Hindi malang tayo dito eh. Ang lilis ang daan, no? Wala tayo dito yung mga bagyo eh. Ayan, punta lang kami para mag-breakfast mga master. Para pagkaahon to. Yun, breakfast time muna kami. Nauna pa Walang guys. is. Nauna pa sa magbablog yun. Yan, breakfast time muna mga master. Uy, lagyan mo pala Doc ng front. Lagyan mo ng front. Ay, ba't nagkaroon? Matik yan. Pwede naman tanggalin. Oo, yan, natanggal natin para matipid sa ano. So, kain muna kami. Pamaya-maya mag ano si Doc. Silog. Fish silog. Halagang 95 pesos. 95 yan? Ha? 95? Yan. Mamaya na yung kape. Magkakape yan si Doc eh. Ito muna. Hapon, pumadya kami mula Batcave hanggang Pantabangan. Hanggang Pantabangan. Malakas kami. Si Doc mahina yan eh oh. Nagano, regular route lang sila. Kami special route. Special action force tayo. Special Action Force. Elevation game is mataas. Bakit na lang. Abangan nyo na lang. Nasa Strava ni Sir Ian. So yan, pagkatapos namin, dumating dito kami ng 4. 2,098,000. Elevation game. 4 PM kami touchdown dun sa ano sa Baler. And then dito sa ano namin sa transient house namin ay 5 na no. 5 na kami nakarating dahil nag-stroll pa ng konti. Tulog ay kain. Inom, tulog, gising ulit. Tapos ngayon yun, mag-ano kami. Mag-breakfast na ngayon. And then pagkas ito pasyal. At gagamit na kami ng ipinagbabawal na technique. Medyo na laspag masyado eh. Strong kami, kaya laspag eh. Kung dire-diretso nga tayo na walang naligaw-ligaw, alas 2 tayo abot dito. Ano to? Natin yung mga nag-surf dito. Ano? Nag-surf. So yun mga master, welcome to Baler, the surf capital ng Baler Aurora. At meron tayong isang kasama dito na yan. Tara sir, punta tayo ng Baler sa Alia Surf Camp. Surf lesson tayo. Isa siyang instructor ng surf instructor. Ikaw si Gino sir, Gino. yan. At yan pa mga yung instructor dito ng ano ng Alea Surf Resort.
Ayan, marami sila. Ayan yung mga ano nila, oh. Ready? Yes? And good. Look forward. Up. 1, 2, 3. Dito mo siya apply, wag mo dito. Apak mo siya dito, okay? Yun. Yan yung mga sample ng mga training nila. Na ano nila. Cover mo yung ulo mo, baka nandiyo yung board, pwede tumama sa ulo mo. Okay? Tapos ang exit mo lagi both sides lang. Pag wala ka sa tabi mo, hilahin mo na yung board. Or bitawan mo, punta ka sa DRT. Okay? Go! Ayan, let's go na mga master. So, ayun na nga mga master. At pauwi na kami, pabalik na kami sa Batcave mula sa one shot baler namin. Pinagbabawal na technique kami pauwi. Kasi may work pa kasi si Doc kung magkano kami. Di abot sa duty si Doc. Kaya yan, mga master. Yan ang naging travel namin mula Batcave hanggang Baler via Pantabangan Dam. Then Baler to Batcave ang pinagbabawal. So mula rito sa bus station ng Baler, Aurora, yung ako ang inyong panlingkod na laging nagsasabing at nagtatanong, ayos ba tayo dyan mga chong? At nagsasabing mabuhay tayo hanggang gusto natin.